siyang kainin. Or if you want more drier, pwede rin hanggang magmantika siya. Guys, gawa tayo ng binagoongan. Ito lang kailangan natin, alamang kamatis or tomato, ginger, onion. So itong oil na ginamit ko guys, medyo may kulay na siya kasi yan yung pinagpritoan ko ng onion before yung gumawa tayo ng palneta ng biryani. So this oil is sunflower infused with onion. So malasa na to, itong oil na to. So we're gonna start up with onion and ginger. Next natin chicken. Ito yung chicken breast. So every time nagpa-fried chicken ako, ayaw ng mga bata yung breast, ayoko rin, ay separate it, tapos ko siya, i-install ko lang siya sa freezer. So yan. And then ginger garlic paste. So yan, medyo hapok ng chili natin. Pag tayo tomato. So there's our homemade na shrimp paste. Yan. I will put the recipe on the description link below kung paano siya gawin. Yan. So halo lang natin ito. Ito na 2 tablespoons. Just make sure guys na nasa simmering mahina lang yung apoy. And everybody has different techniques. If you can make the sauce first, walang issue doon. Then last mo yung chicken, no problem also. Pwede mong yung katulad ginawa ko, pinagsabay-sabay mo, no issue rin doon. Importante din yung huli, tsaka yung magiging lasa niya. Yan siya. So medyo nagwi-wilt na. Reduce pa natin. Yan. At this rate guys, nag-wilt na siya. It will take only like 20 minutes. Coconut milk. So slow fire, and then huwag nyo siyang i-cover, huwag nyo rin siyang i-boil kasi pag binoil nyo, magko-coagulate yung gata, tsaka papakit na siya. So ano lang natin, very slow fire lang, and then open nyo, huwag nyo siyang ihalo na halo. So ayan na siya. Itong point na to pwede na siyang kainin, or if you want more drier, pwede rin hanggang magmantika siya. Dami ko na panaginipan kanina, tapos lahat nakalimutan ko, ni isa, hindi ko matandaan.